Hello guys, welcome back to my channel. For today's video is I am gonna do this, an ice cream. Actually, isat na siya kasi nabawasan. So, ito, may backup ako dito maliit. Hindi ko ito nabuksan. Pero I don't know if I can do this because it is 1.5 quarts. 1.5 quarts. So, yan. Kakain ako ng ice cream. Okay? And the challenge is I need to eat within 5 minutes. So, here's my timer. 5 minutes. And then, I'm gonna press that later when it starts. So, I'm gonna use by hand. Okay? I'm gonna use my hand. Good luck to me. Okay? 5 minutes. Let's go start na because before my kids gonna wake. So I have backup here, okay? Because my jowa already ate this. Buti na lang may backup ako. Okay. We'll see. This is 14 FL ounce. Look. 414 ml. 414 ml. So, may backup ako kasi nabusa na. Okay? And then, good luck kung kaya ko to. Good luck na lang. Okay, let's start na. Okay? I'm excited to eat the ice cream. Start. 5 minutes. Naman. Wow, kasi. Lamig. Sakit sa ngipin. I don't know if I can do this. Pero bigla na lang. Sakit sa ngipin. Bago yung challenge na to. Lamig sa kamay. Masakit sa ngipin. Ang ganda naman.
Hindi na kaya, guys. Hindi ko na ubos. Tama na. Ayoko na. Oh, sakit sa kamay. Lamig. Ang sakit sa dila. Enough na. Yan yung nagawa ko. Ang nangyari, guys, 4 hours yung nagawa ko. Sus, ginoo ko. 4 hours. Kayo na lang bahala mag-adjust. 4 hours yan. 4 hours pala yung naset ko. Kala ko 5 minutes. Tapos 53. Tapos 57. Tama ba yan? Pero 53. Pero hindi ko siya naubos. Okay. I lose the, the game. Ang sakit sa kamay. Masarap yung ice cream. Pero masakit sa kamay. Masakit sa ngipin. Masakit din sa dila. Tama na. Busog na ako. Lagay ko na ito sa ref. Freezer pala, freezer. Okay, so hindi ako nagwagi. Ang hirap ng challenge na to. Ang lamig sa kamay. Namula na yung kamay ko. Namula na. Sobrang lamig. Tapos yung dila ko, parang napaso. Napaso sa lamig. Tapos ngipin ko masakit. Sumakit siya. I lose the game. So, sa next challenge ulit. See you in the next challenge.
Bye! Please don't forget to subscribe and hit the bell and comment. Bye!